Kilo. $35 lang, 40 ko na. Tama na yan. Marami. Hoy, Mabel, shout out. Salamat sa patamsak. May kamatis din dyan, guys. May kamatis ka eh. Init. Init. Matis. Matis te. 35 na, 35 kilo, 35. Ay, shout out, 15 viewers. Hey, kamatis. Ay, Planet Sobert, shout out. Thumbs up down, shout out sa kamatis mo. Binibenta mo. Salamat. Planet Sobert, yes. 40 kilo. Hey, kamatis te. Viewers, thank you. Oras na ako maglalaro. Dapat 2,000 benta natin. Una ko ay 4,000. Hindi pa. Kasama pa dito yung ano, benta ng sayote. Bili natin. Eh, kamatis. Salamat sa 2 viewers at 4 thumbs up. Salamat sa mga pumunta. Eh, sayo tite ah.
So, ito talaga. Kamatis te, kamatis. Kaya bilhin natin. Yung viewers, thank you. Kamatis kayo dyan, kamatis. Bigitang ko lang akong ano. May maintenance sa diabetes o cholesterol? Hi, 9 viewers, thank you. Te, kamatis te. Diba 30 na lang? Mura na po yan sa 35, ma'am. 30 na. Hindi pwede. 10 piso lang pagkakait nyo pa tubuin mo 10 piso sa amin. Nasa initan kami. Grabe naman ito naman. Parang gusto nyo na lang hingiin yung mga tinda namin. Hindi nakakuha agad ko ni Jay. Karito. Kinukuha na ng kusina pilit eh. Ganyan? Oo. Dati kinuha na ni ang kusina yung karton niya eh. Hindi na pinalit. Ito, mabuti nakuha niya. Kung nakuha ko ng kusina, hindi na rin babalik yan. Wala pang 2 linggo yan. Wala, bawal na siya. May ticket yan eh. Yan may mga ticket yan. Siguro may nagreklamo. Sinagbayad ka ng gatas niya. Awakan ka nung magkano bayad dyan. Mahal dyan, para nasa pwesto ka lang. Government na yan, ha? Sa gobyerno na yan niya. Wala, parang hawak sa ano pa yan. Tapat niya. Kaya hindi ka na natin sa pamo. Sa kabila, magkano pa yan eh. Diba? Dito pa. Dapat iba na sa niya. Wala ba, baka may nagreklamo dyan. Sige na naman. Sa kabila, nagbabayad ng pwesto. Sa kabila, nagbabayad ng pwesto. Parehas tinda nilang talong. Baka yun. Mga ano talaga yan. Wala, mainit talaga ulo kay BG yung mga yan. Si BG lang ang pinag-iinitan dyan. Oo, silang lang. Kaya mo naman yung iba dyan na nagbigay sa gitna. Sila Joel to, no? Unahan. Sila si Nikita. Oo, dami ka rin dyan. Kumpahan sila yung Hindi naman si Joel lang nandyan lang sa gitna. Si Michael, 26. Marami sila dyan. BG lang talagang naman na talagang napapag-rekan. Sa dami-daming kariton dyan. Wala, wala. Shana Heart, Sharaw. Hello, Sharaw. 31. 35 ko na. Yan, yan. Wala, mura na yan. 1 piso lang po ganyan. Lahat, pili ko kayo ba? Wala pang 2 linggo to.
No? Wala pa, no? Karton. 15 lang. Kit. Unang sabi. Salamat sa 5 viewers natin dyan. Ilan? Ipon po, sariwa na tapili kayo. Malalaki na ipon, sariwa. Init. Ayan, ubi. Ay, ay. No, no, no. 20. 20. Lani po, ipon. 20 sa lang po malala. Iling lang, hindi sa riwaya kahit sa mga mo. Iling ka lang dito. Ay, naku, nalalaglag. Ay, sige ako malala. Ay, sa riwa po kahit sa mga mo. Isa lang daw. Tumpok yan. Tumpok na. Marjan! Tayo ng mata. May sanlaga, may... Wala ko si Deng yung kasama dyan. Jing taba. Jing-jing nga. Wala ko na. Okay, di ba? Yan pala lang yung limang kwarto lang kay boss. Pilit na na. Pariwala ko sa mga Pungit lang. Ipon, malalaki po sa riwa, pili kayo. Wait lang. Maria Bert! Wala naman to. Baker dun sa may ano? Oh, Sa Jordan? Baker? Baker pa lang sa Jordan. wala na oh. Iba lang sir? Sa Jordan ka?
Ayaw? Parang ganito naman. Si Drake, ano na taon na siya? 4 na siya, di ba? Magpa-5 na yan. Ah, si Drake kasi magpa-5 pa lang sa December. Hindi siya kumpulang. Kasi nag-daycare siya sa amin, may pa lang eh. Hindi ko na pinagpatuloy sa akin sa amin. Padalhan mo sa kanya sa manok. Gusto ko dalhin yung sisiw niya eh. May bayad na. Ay, shout out. Pag nagparal ka sa amin, Mama Aurora, hello. Yoso. Iba pa yung ano, yung math Morning. 12 viewers, thank you. Kahit ako na kay Drake, hindi ko lang pinagpatuloy niya. Kahit ako buo. Kasi hindi ko lang tinuloy. Pero bayad na yun, hindi ko lang siya pinatapos. Meron pa yung ilaw tubig buwan-buwan. Buwan-buwan ka magbabayad. Try ko nga puntahan. Eh, maganda ako dito. May init. Pwede na kaya mag-pedron? Pero po, sa ito, gawin na lang ta. Pero teka, sarap na naman. Hi, 7 viewers, thank you. Okay, kamatis eh. 35 lang, 1/4. 35 kilo. Ano ba yan? Ang tungan. Pili ka bossing, malalaki natin sigaw ko sa liwa. Followers. Madami po, malalaki po, dyan po, pili ka na lang. Kami, lagi po kami.
Hi, Jerry Mix Vlog. Thumbs up, down. Host watching from Iran. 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 Pili ka kami. Sariwa naman po. Iran talaga. Andito ako now sa Iran Idol, tagapulot ng basyo ng missile. Ate Brenda, morning. Okay yan, very good. Para may ano ka, panggatong. 129 lang minutes. Eh Jerry, ayos yan ha. Saka ano, pulot ka ng basyo ng ano. Ito muna ako, play lang. Sige lang Ate Brenda, ano problem. Gawin muna ang ginagawa. Oh, okay na yan. Ha? Hala? Ako may driver mo yan. Ako may driver. Dilaga, dilaga. Kaya 39 lang kita tayo. Kumalang kamatis guys. Ah, 25 lang yan. 25. Matis po.
35 lang nila, 35. Wow, masarap yung dala niya. Akin na yan, dito mo muna yan. Ayan ang viewers, thank you po. Hey, kamatis, kamatis. Brenda, thank you to our viewers at 9 thumbs up. Tara na. Ang oras lang ako mag-live guys. Magano ka ba? Magano na. Tayo na naman. Dina. Tara na. Inaob ba ng guard ang ano niya? Inaob? Hindi nagtaob? Ha? Hindi nagtaob? Si BG ba nagtaob? Kala ko, tinaob ng gwardiya eh. Kinakuha na eh. Kinakuha sa pilitan. Talagang pagdating sa bahay, ano na yan? Sabi naman ni Kuya Bong, okay lang naman basta may madaanan. Talagang minamata siya eh. Ha? Minamata talaga siya. Oo, siya lang pinagtitripan eh. Ano hinihintay mo? Ay, wala na. Oo, bandalang ng tala rito. Ay, ano na sila doon? Shut up. Shoutout mga ka-loko. Dito na naman ako mga ka-loko. Kanyo. Ayun lang yun.
Kahit hirap-hirap siya, oh. Ang sakit ng kamay, no? Ano yung isang kilo? Ayaw bitawan, ha? Para mo, mag-aawa. 40 po. Lani, pony, pony. Makibol. Hindi na, ma'am. 35 lang. 35 ka na hilaw-hilaw. Tapos ito. Nahilaw na lang. Hilaw pa, no? Kana. Ah, may binili sila, te. 35 na isang kilo. 35 lang kilo niya. Wala ako lagi. 27. 27. Let's go. Bossy niyo malalaki. Sorry, bossy. Kung muna? Basta mo na to. Yan, try. Kana. Share 2. Ito na lang. 32 lang po. 10 piso lang po. Mura na yan. Okay, hello at makulit. Ayun na, umuwi na sila. Kala ko yung gwardiya ay nagtawag ng ano niya eh. Siya pala. Pilsinas katapusan naman na. Grabe yung init dito. Ang ganda dito. Ang likit. Matumal. Kontak, kasama ko na dito. Boss, 35 lang kilo. Hey, honey, shout out, honey. For viewers, thank you po. Ay, lubog? Ha? Mga inog? Oo. Yan, 30 pala. Lahat malalaki ang ipon mo dahil Ay, 6 viewers at 13 thumbs up. Yan. Pili na ate. For Zelda, shout out. Ate, ay, boss, pa-shout out, boss. Shout out kay Kuya. Tuloy lang. Vlogger ka ba?
Ayun, sa YouTube lang po. Shout out, Long Pugo. Shout out. Di ba vlog kayo tayo? Kaya? Oo. Ha? Pa-vlog din po kayo? Oo. Anong channel? Long Pugo Pugo. Long Pugo Pugo? YouTube. YouTube ka rin? Search ko. Walang gaano pa eh. Hindi pa lang subscriber. Simula ako nung pandemic. Tagal na. Oo, ito. Bili po. Boss, sa inyo to, boss? Saan dito sa'yo? 20. Roselda, thank you. Ano pa nga nun? Itong pangalan. Crisol. Crisol. Crisela pala, sorry. Crisela, shout out. Kala ko mga Crisel day. Crisela pala. Shout out kay Kuya Eric. Crisela, shout out sa'yo. Lokin Undong. Mark, shout out, sabi niya ni Hi, Haring. Good morning. Napakainit sa Pinas. Hindi ko maligo. Tsaga-tsaga lang talaga. Napagpahinga rin tayo ng isang linggo nito. Tapos na mahal na araw. Yun lang. Yan. Ayan, init. Hindi natin. Binati. Madami po po, sariwa. Lahat sariwa po. Bagal ang buntahan. Hindi pa nakatagal din. Oo. Correcto pala yan. Bumaba. Bakit lang yan? Yung. Hawak ko naman. May huli sila. May droga. Ay no, paninig ko nanay. Paglupat mo dito, narambo mo. Kaya pala lagi nakasibil yan. Pero isang ko na mamaya, Mike. Pero isang ka lang sabi ko. Ano yan? Kaya may presenta mamaya, ready mo yung ano mo ha, cellphone mo ha.
May presyo na naman daw mamaya. Sa mami, shout out. Markelo. $21. Ate Brenda, 20. Sabi ni Ate Brenda. Labas, pili ka na para nakaubos na kami. Lani po, dito. Anak nyo, oh. Diliin yung anak ko. Diliin yung anak ko. Sa kwadrado kasi yung tao. Dani po, malalaki. Pili kayo, Mi. Pwede na kayo. Oy, sa kanin, sa kanin. Tara na, tara na. Jose. Dani po. Mega love shout out. Mega shout out. Everyone guys. Sabi niyo sa ganin. Oy, bili na ate, bili na. Yeah. Ah, yan na lang.
Shout out, Ma'am Corselda. Dan tamsak mag... Siyang labo na naman ang signal. Wala tayong magagawa. Pag oras lang din ako mag-live. Update lang tayo. Mga saltik yan. Wala saltik. Kasi gigilipin sa hindi. Tagal na. Wala tibig kami lipuan sa lima mo. Yan, okay na sangkay. Okay, thank you. Nag-data ako, gumamit ako kami na wifi. Nag-isagap lang ang wifi doon. Kamatis te, kamatis. Yun na. Ay, Pasaway, salamat. Sis Criselda, hello from Pasaway. Salamat Pasaway. Tita Mami, thank you. Isagani, hello from Tita Mami. Sigani, hello. Miguel Charlotte from Pasaway. Brenda, hello from Pasaway. Hi, 6 viewers at 15 thumbs up. Thank you. Tita Mami, hello po. Sabi ko Ano sa harap? Hindi na, ma'am. Sis Pasaway. Sige, ako na. Sis Chena. Ito, diba? Yoson, hello from Pasaway. Lagi init sa ulo. Pastilan. Go, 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 ilado. Uy, ang bili, ang bili, ang bili. Parang kamyas ang itsura. Yes. Nanay Joleta, yes. Morning Mark, hello po, Nay. Kumusta po? Wala pa siya sa live ni Bibo. Buwa ka siya. Yun o. Si Pia! Pag matumal, nakakantok. Pero pag mabili, nakakatuwa magtinda. Mabili na ma'am, 35 lang kilo mo. Ganito ba ang realidad ng vendor? Pag mabili, gising na gising ang diwang. Lalo pag tubo na, sarap magtinda. Pero pag matumal, aroy. Parang gusto mo na matulog. May kasama na ako.
Hi, Tita Au. Pasaway from Tita Au. Tita Au, kumusta? Te, kamatis te. 35 kilo. Boss, kamatis. Pastilan. Seven viewers at 17 transactions. Share out. Ma'am Corselda, Ma'am Ate Brenda, thank you. Pumasok si Project, Ate Brenda. Pag mga ganitong summer, maganda magtrabaho sa mga SM, yung mga aircon. Kasi hindi ka maiinitan. Ito, sobrang init. Ay, Tita Brenda. Hihi! Ay, sanggay Grace. Tulala. Buat tumal ka si Grace. Ma'am Griselda, salamat po sa pakaway-kaway dyan. Bomba! Bomba, hey! Mahal ka nun. Bumabanat ka. Bumabanat yan. Hi, Boss Butchog. Shout out. Like. Thank you so much sa pa-like. Boss Butchog. Bumabanat ang Grace. Tawa man. Kalop yan. Tawang tawa. Tawang tawa ka. May galog shout out everyone. From Boss Butchog. Thank you. Salamat sa iyong pagpasyal. Pwede ako magpasyal sa mga lady kayo. Madalang na lang kami. Ma'am, bili na ma'am.
Rosalie Medalla. Shout out. Hello po kuya. Shout out sa iyo. Rosalie. Uy, bili na kayo ate ah. Matisan nyo na yan. Mga matis na kayo, mga matis ah. Salamat sa thumbs up. 21. Bili natin. 26. Kamatisan mo na, boss, madam. Bili natin, bili na. Kung Criselda, maraming salamat po. Super hot. Sabi niya? Sana. Sabi ako na bibili. Bye. Ingat ka. 30. Hindi ka pala sa rewaya. Kung 35 na lang. Dito talaga pupunin mo. Si Brenda, maraming salamat. Salamat sa 7 viewers. Ipon, sir. Sariwa ko may Tita Mami, thank you. Mente. Sa'yo. Hindi nga, kaya ko kayo 20 kilo yun. Mas malaki pa to. Ganito lang Ano ko yung magnarokot to. na video may itura. May itura? Oh. Nasaan? Ano yung itura? Nakita natin dito. Wala tayo na dito. Ano ka dyan? Freeze ako dyan.
Familiar ano? Nakikita mo lagi dito. No? Meron akong ano eh, isang ano sa kanya. Parang may customer kasi ako kanina kaya hindi ko siya naanuhan eh. Hindi ko siya na habol eh. Kung wala na akong customer, talagang dali yun. Boss, pili na boss. Ay, tapos na po yung boss. Isang bumagay. Nilimat lang? Ano yun? Plastic. Joker si Kuya, no? Magkano ba yan? 5? Pakyawin na ni Kuya. 5 lang pala eh. Mga boss, 50 lang yan, 140 lang yan. So, 20 ko na ito ma'am, okay lang? 20. Tago ko muli pa rin. 15. Kala ko 5 eh. Kita Mami Eugene. Kita Mami Eugene, thank you. Okay, nabintahan din tayo. Meron tayo 100. Backred ka kuya. Okay. Kuya Mark Joe, malapit ka lang pala sa akin, taga Kamarin lang po ako. San ka nakapisto? Malapit sa simbahan po. Oh, malapit lang dito. Joris Abak. Abak ba? Tama. Oh, malapit lang po ako dito sa ano. Good morning, idol, like and down. Thank you, Eugene. Sending support, Marjo. Happy Monday, Marjo. Eugene, Wednesday po ngayon. Sabi ni Tita Mami. Wednesday ba? Backward ka, kuya. Oh, nabasa ko na. Shouty, Tita Mami, sabi ni Eugene. Joris Abak. Tama ba? Abak. Yun lang naman. Opo. Taga ano ka lang, Kamarin, Caloocan. Malapit lang. Sansakay mo lang. Baka mapasyal ka po rito, ma'am. May ano ka na, may dagdag ka kaagad. Dagdag ka. Ito nga yung ano ko, like, parang lag. Ayun na. Ay, ganda naman ng ano natin. Si Joris. Kaganda naman ni Joris. Sana all. Beautiful. Ito ba to? Ano na? Ba't nagpag- Yeah, 50. Yan, boss. Shoutout sa 7 viewers. Joris Abak, thank you so much. Magandang dalaga pala rin.
Salamat sa iyong pagpasyal. Ano, kumusta na? Ikaw ba nagtaob ng paninda mo? Kala ko sila nagtaob. Hindi nila makuha. Kaya bilang sama rin. Kala ko tinaob ng Kasi ng ate ko yung video. Sabi ni Sabla, hindi ba ito eh? Ganito po, nagsabi sa Kung pumayag yung nangungupa, wala na silang karapatan doon. Sabi niya, papalit ka lang sa'yo dyan yung passport. Parang wala naman siya. pinayagan ko naman sabi ni Kuya ko. Sinabihan yung guard. Oo, sabi niya. Sabi ko lang, sa kanila, lagyan lang ang daanan. Kaya, may daanan naman sabi. Nakakadaan naman. Kumuusap ko nila. Alin? Alin? Kasi ito kinakawag. Jay? Para pala hati. Timbang lang natin yun. 35 lang, kila. Kala ko tinawag nila eh. Tinawag ni guard yun, yari ko. Tatanggal pa siya sa pagkabuar. Hindi ko tinatawag yung pare kasi hindi nila nila. Oh, siyempre, baka sabihin nila sila nagtato. 23. Gawin ko na 25, mama ko lang. Ano rin yun? Kasi sa riwayan, nagawad ka. Si guard ano, yung personal siguro galit sa'yo, no? Oo, meron. Sabong kami pare. Sabong ko mo. Sabong kami na sabi niya. Dito tayo sa kanya sabi niya. Kaya pala pinipersonal ko. Kasi kung tutusin, dami-dami yung naglalagay dyan tuwing linggo. Hindi naman yung sinita. Ano kayo mo? Pare-pares lang naman tayo ng kumakain at kumakain. Sabong kami pare. Ano yung ginagawa niya? Kaya hindi man lang namin amon niya. Lag-lag. Lima po, sila. Lima na lang eh. Simpleng ano lang. Ang dami pa pala. Sorry guys, ang dami pa lang po. Dami pa lang comment guys. Tagal na po dito kayo. Oo, matagal yun pre. Hindi na lang pre. Kay Robin, shout out. Brother Robin, sabi ni Tita Mami. Princess, sino ito? Princess Randy Edna. Manlen Cherry. Marini. Renele. Jonan. Johan. Mi. Daming pangalan to. Eji Rebal. Sana all. Miguel, shout out. Robin, Lumalaw. Diyan yung karton. Chong. Hindi mo na, no? Chong. Hey, Robin, shout out. Boss, Butchog, thank you. Ang daming pangalan pinashout out ni ate. Ni AJ Rivera.
utang ko. Kaya isa na po yan. Ayos na yun. Oo, okay. Hindi ka naman papapayagan ni Kuya Bongdan. Hindi inalis ka na. Saka kaya pre nga nandyan si Kuya, nandun pa siya, tapos naglalagay ako dyan. Mahirap mo ang pag-away kayo. Buti, Alam tinti nga ka. sasabihin ko pa na pinayagan niya ako kung hindi. Eugene, morning, sabi ni Tatar. Sabi niya, video ng pare, sabi ko yun. Sige, video yun, pati yung Facebook niya. Tatanggalin daw yung Facebook. Ano? Kasi yung, Ano ulit? okay, yung mataba. Video ng pare, sabi ko. Sige, subukan mo video. Take pa nila yung ano. Hi, Los. Shout out. Morning. How are you, Los? How are you today? Will is missing. On BBTV TV. On missing. On Kuya Sunny, no data. Yung medyo malalaki, isang tigil na lang. Sayang naman, pre. Imbis, panahira na naman. Binasag na naman yung paghahanap buhay mo. Laro ka na lang dyan. Asa na yung video mo? Sorry mo na 50, isang hati yun. Diba? Tama ba? 25 kulang. Sayang yan. Yan. Ito ba yan? Opo. Tama naman po timbangan po. Thank you po. Eating dinner, how are you? I'm good. Also, my friend lost. I'm still my mini business. Sumicho, or kamatis sa Tagalog. In the market in Dumalay Street. Boss, bili na. 35 lang kilo. Maybe 35 kilo only. May kilo of kamatis. Aray. 2.5 na yung video ko doon sa Rondoro ko. 2.5. Abot pa yata ng 1 million views yun. Ayan, si 2.5. Doon din na. Sigaw, nag-ingay kasi siya kaya hindi siya na pagkamalan talaga na ano. Nung sinabi nung Doroko, saka nagsihabol. Sabi niya, nice, ingat po. Thank you so much, my friend Lows. I appreciate that. Sabi naman, Tira na. kalahating hilaw para magamit na yung hilaw. Wala. Bro, lalo. Batang Quiapo, may kalaban na naman. Batang Quiapo? Anak ng Quiapo yan. Dami na nagkamatay sa Quiapo si Pukumardan. Di ko mamatay-matay yan. Tanggol lang yung buhay pa eh, no? Si Batang Quiapo yan. Wala na si, ano, si Giant. Wala na rin si... Wala na naman. Wala na mamatay. Di ako nanonood. Hindi na rin ako nanood. Wala pa yan. Wala pa, 30 pa lang. 9:30? 30. Mahina na yung pandaro ko ng 1 kilo ah. Aray. Ayun na yung ano mo. Karikas ni Boss Ronnie. Ayan. Sumubra naman. Ay, sabi lang. Wala pa nga sa Alam mo eh. laki niyan. Thank you. Bye, Maroko. Shout out. Loko-loko. Kumusta na? Kumusta ng pugi kong idol? Magkano kilo ng dalandan? Buisit ka. Walang dalandan dito. Mangga to.
Walang dalandan dito, mangga. Nakita mo? Yan, mangga, oh. 35 lang ang kilo ng mangga. Ay, Maroko, kumusta ang ano? Mapanood ko yung mga vlog mo, ang galing mo. Ang galing ng mga editing mo. Ayos. Nasa lubang ka pa rin? Dol Maroko? Wala na. Pasilip lang ang Idol Maroko. Maroko Loco! Maroko! Maganda pumasyal dyan sa lugar nyo, sa lubang. May sakit ako ngayon. Hanggang tuhod na ang los-los ko. Wala na. Yari na. Alam nang kahihinatnan yan. Corselda, shout out. Alam nang kahihinatnan yan. Maroko. Tatapang niyo ang mga aso. Bibira. Away na sila. Ay, simple lang, shout out. Thumbs up po, tol. Shout out sa'yo. Hello, tol. Simple lang, Sige, habulin mo. Kamatis kayo dyan. Sabi pa ni Maroko ay dalandan na hinog. Walang dalandan ngayon, Idol Maroko. Ano ngayon? Mangga lang meron. Mangga. Hindi na ma'am, 35 lang kilo. Tuma lang. 2,000 din ka. Oh my goodness. What's wrong, my friend? Woo! Kainit! Sa Pinas, Mary Grace, sarap. Alam mo, si April na tayo. Kiramdam ko mag-iing masyado. 1,920 benta ko. Down to aray mo. Ay, salamat sa 6 viewers at 27 thumbs up. Dagang salamat sa inyo, guys. Tag mo yung ano? Video. Sabi ni Padilla. Dahil nga chismosa dito eh. Alam mo nagkakagulo doon? Oo, mga dahil chismosa dito. Mga chismosa dito. Akala mo girop eh. Nakagano no? Ano ba yan? Wala na nga eh. Gusto mo wala na may video. Malapit ko naman sa mukha niya. Yeah. Criselda, maraming salamat po. Grace, thank you. Sam, thank you. Simple lang, thank you. Kamatis kayo dyan. Kamatisan nyo na, oh.
Sarap. Ipon, madam. Ya, ito ya. 20 na lang. Ano yung nalbot na nung ano kanina? Hindi ko alam, cellphone yata. Basta tinatakbo nila. Ang grupo. Dito, so, load yata. Ang daming dinaanan na tao. Ano ko naman na nakaanan? Tuloy na try. Eh, mga taga doon nakatimbre na, hindi mo lang yun, ano. Ito sila yun. Ano, inaran. Maganda ako guys, maganda. Maraming salamat sa 5 viewers. Maganda ako tayo. Isang oras na rin naman ako. Mainit. Bye bye guys. Team Boom, thank you. Hi Grace, Ma'am Perselda at Brenda. Sa Mami, Sam, Maroko, Rose, kay Ruben, Boss Butchog. Sa lahat po, Tita Au, Eugene, AG Rivera, thank you. Tita Mami, Ma'am Perselda. Bye guys. Sorry. Thank you po sa inyo. Bye, Ate Brenda. Maganda ako. Mainit.